Hey, what's up mga paps? Good morning sa inyo da. So it's another Ford day. Pakato kami subong sa Ford dealership sa Ungkaharo. May kuwaon ko to. I'm excited ko ni kay this is the one of their brand new models sang Ford. Kasi nga naman gamit. Tugay na ni gusto ni Ilongga mami. Gusto niya ni dalon ang Ford Territory. Okay? Perfect na pang family na salakyan. So excited ako nga matistingan kung what's the fuss all about. Kay damo nakabakal sang Ford Territory. To this date, more than 5,000 units na ang ginagamit subong sa Pilipinas. Wow. Grabe sikat ng Ford Territory. Okay, ayan na kita sa Ford. Okay. Let's get that Ford Territory. Alright, so ari na kita subong sa Ford Iloilo. Ari no, actually amo na ning Ford Territory nga ipaulam nila sa akon. Malisin jata na sulod. Facial. Masuksok lang sang shades ko. Di lang kita. Alright. Morning. Sige. 36.5. 36.5? Yes sir. Alright, sige. Protocols. Mayo, believe ko kay gipasulod ko din ni Pops Ace sa top secret sang Ford yo. Abot din niya ko ni dalon ha. So ipakita sa akon ang Ford Territory Titanium, no? Kaya ang titanium niya, syempre mas high-tech na kuno mo. Gusto ko ganyan makita ang pinaka top end, no? Pinaka high end sa Ford Territory. So gindalaya ko ni sa secret base ya. Oo. Apa pwede na di videohan Paps? Masibla top secret na di katama. Okay, naka chika-chika kami din subong sang pinaka-idol din sa Ford do. Kanami isang storya inspiring. Ipasample nila sa akon or ipakita nila sa akon kung ano kanami ang Ford Territory nga titanium version. Duwa man lang ka Territory. Trend ka gano ni Paps? Titanium. Titanium na lang kamo kay ara na datanan ang mga park assist ya, 360 camera, ari kay sampulan ta. Ada pwede na sakay? Ayon, sige. Anong ngalan mo, Paps? Sam lang sir, Sam. Si Sam. Okay, ari si Pop Sam daw siyang Good morning sir. ma-sample sa akon sang mga features sang titanium. Okay. So, nagnami na gilang inyo camera dihaw. Klaro sir, 360 degrees. 360 degrees ano po silingon sa Pops? Tubang buli kag duha ka kilid sir. Left and right. Front camera, rear camera, left and right. Sige be. Testing kita sang parallel parking. Okay. Dito kami, ma-park kami. Okay, so ano po silingon, Pops? Sa automatic, ang salakyan na mismo ang makabalo kung diin sa ma-parking? Yes, kung may slot found amo mga kumakaigo sa blazer. Oo. That's why magwa da di sa aton cluster nga parking slot found. Okay nga. Ma-distinguish siya kung makaigo sa or hindi. Ba? Tapos yung mga subong is parallel parking sir. Okay. Set ko sa drive. Alright. Ito mo ko parking assist, automatic parking assist. Ka-searching sa right side, yes. Right side. Kung gusto mo wala, pwede man sir, signal light ka lang. Okay. Ito usually kaysa to kita. Yes sir. Gusto nga ito ninay lang. Okay. Tapos mabanti ka lang kamay, no? Sir, maglapo to sa salakyan. Okay. So nakabanti lang ta. Detect yaway. Parking been found. Right. So na-detect again. Okay. Engage ko sa reverse sir. Engage mo lang sa reverse. Okay, so kong steering wheel. Okay, why ka okay, what? Tapos connect sa brake lang. Sa brake lang ang TL mo. Alright. So matamato lang saya. Ari makita ta din, no? So basta dagdag na Pops. Pops. Camera. Okay. Sure ka, Pops? Yes sir. Pops, langga ko pa kabuhi ko, Pops, no? Yes sir. Oh, Pops! Okay na eh?
Pwede po gado. Bala mo may gutter, sir mo. Oo. Ah. Ano Parking na siya? completed. Parking completed. So, ano na rin lang sa data? Sa ano? Kita ko lang sa parking. Oo. So, detect yan na, no? Oo, sir. Gado, high-tech na kita kali subong, no? So, amo na ang iyasang Ford territory nga isa sa Parallel parking. mga main features ya. Yes, sir. Alright. Paps, gusto ko lang din ipamangkot pagid kung ano pagid mga extra features tong ginuno mo bila sa akon nga cluster nga ma-customize mo. Yes, sir. Pwede mo ma-explain na? Yes, sir. Ang Ford territory titinyo may arat sa tatlo ka stage kay mailis-ilis aton niya cluster o Okay. monitor. Are. Ano na sports? Sports. Okay, para na sa sports, you know? Oo, sir, na Okay. ay mo RPM kag speedometer kilain-lain. Ah, Select ko naman sa classic, sir. classic. Tsudaya, okay. And then sa fashion. Oh, alright. Okay. Okay. So, ba-customize mo gid kung anong gusto mong ano sa monitor mo. So, ano ni may babaw ano na di? Yes, may moonroof, sir. Moonroof. Pwede naman maabrihan. Okay. Automatically. So, kung gusto mo may natural sunlight ka di. Astag sa likod. Doon naglain ng ambiyansa. Yan, nami. No? Tapos pwede naman maabrihan. Pwede man. Yes, sir. Di, basa ta na eh. Kung mag-ulan, okay. Swabe. Ato, kung gusto mo mag-picnic, mag out of town, kag medyo mangin-hangin, ano, gamit ka ni, no? Swabe, Paps. Close na, sir. Okay, close lang, no? Thank you, good Paps, Samson. Welcome, sir. You're the best naming imong demo. Lamon ko Oo, sir. Okay lang? Oo, okay, sir. Pwede hindi lang pagbalik. Nabi ka, gid sa pulan ko. Manamian niya gid ni. Okay. Te, bakal na? Oo. Te, wala lang kwarta. Okay lang na kayong plano ko. Mangayo lang ko di kay Pops Ace. Do bate ko. Do share na ni nabaligya yan. Share na kayo. Reklamo na sa kanil kay kadasig sa baklanay. Nakapoy na sa kuno. So, abe ba? May organize ba? Pinipid, may hood ang hood niya. Gwapo bla. Gwapo pa ang hindi. Ano na yan? Okay, Pops, salamat yan. Okay? Alright. Gamit na tasang territory 20, Pops. Okay, lahat na kami. Okay, sulod na. Okay. Pasulod ka lang niya sa balay ka, gamay mo lang siya. Kamay mo lang, Debla. So, dali lang kita. Alright. I'm gonna claim it, anay. Ano i-claim mo? Okay, so... In 6 months. Okay, so... May territory na ko. For the first time, to type ya ang Ford territory, ha? Kapilang kidney, subungaw? Anong next agenda ta? Check na itong pagkaon kung ara na. Naka-reply na? Ay, wala ko pa natawagan nila. Ga-crave ako sang laksa ni Takori. So makadto kami sa Takori subong kay kwaon namon tong in-order namon nga laksa. So excited ako, gutom na ko kay tagplanyaga na alas 11 pa man lang. Pero dugay-dugay manyaga na eh. Alright, so ano na, ginadala ko na ang Ford territory. Okay, swabe, smooth ride. Okay. I'm gonna claim it now. Nami ka, once natisingan mo na eh, I'm sure manamihan siya kay pang city, ano siya, pang pamilya nga city driving na high-tech. So, doon na kami subong sa Takori Cafe. Ang Takori Cafe, amo ning home of pinaka-legit nga laksa diri sa Iloilo City. At least, no, in my opinion. Gamay lang din siya nga, restaurant. Pero naamit yung laksa nila. Excited ako. Ano? Takori! Pero sarado pa. Hindi open, naguro 11 sila open. Alright, open sila. Okay, dito matabi ko nara na. Okay mga paps, so amo ni siya ang Takori Cafe. Takori Cafe. Specialty nila din mga Southeast Asian dishes.
Paras ang laksa, nasi goreng, mga Vietnamese, kag Indonesian, Malaysian food, no? Kag Filipino man. So favorite ko gid ang ila ding laksa. Tatakam na ko. Hindi makamukuro matingala nga at Takuri Cafe ang tawag sila, no? Kaya obviously tanawaman ba, no? Damo Takuri, oh. Takurida, Takurito, Takurida, Takurito. Ang owner sila is a collector of different types of takuri. Ano ganing takuri sa English? Teapot? Kettle? Kettle. Okay. Amo na nga at Takuri Cafe. A few moments later. Okay, so igo pa man sa garahe May gamay nga allowance diri sa punta. So may makagi pa ko gani Okay. Space pa. Pa daw ang haya ng Ford Territory sa akon gamay nga garahe Tisay, okay man? What do you think? Huh? What do you think? What do you think? Okay, kaunta. Gutom na ko, lunchtime na So, ginpamuksa na nila, ginpamakal. So, amo ning laksa, nga ba kong paborito ko. Tapos nasi balasi. Nasi limak. Kag mga kung ano-ano da. Ano niya? Goreng, something. Nasi goreng. Tapos atong spring rolls. Rolls? Vietnamese. Sige, kaunta. Okay, kaunta. Kay matanaw kita sang Carlo Paalam gold medal match. Lapit na lang. Mga 15 minutes. A few moments later. Yeah! Okay, good! Sige! Come on! Okay. A few moments later. Okay, makuha ko na isang saging din sa amon nga kasagingan, no? Sa amon nga farm. May farm kami din sa gilid ng balay. Sige, nasuko na ko sa head farmer namon. Ari siyang head farmer, So, baya sa akon, i-harvest ako ng mga plantains. Plantains. Okay, so, amon plantation. Then. Ina? Ati, okay. Kuhaan na yan sa... Kaya, labot ko na Nakuhaan ko na yun. Ara. Oo. Kuhaan na yan. Ha? Expert na yun. Hangin. Okay, so wala sang kulang. So na disappoint si Farmer Edith. So balik lang kita sa aton nga plantation. After 1 month pero okay naman yung mga kasagingan namon de. Okay, until next time. Okay, so malakat kami anay ni Ilongga ma'am kay may kuhaon kami nga mga office chair para sa mga anak namon this coming another school year. Gusto namon nga may comfortable silang plungkuan samtang nag-online classes sila. So makadto kami sa friend namon nga gabligya sa mga office chair nga amon Tapos hakuto namon butang namon sa likod sang Ford Territory. Dako ang space okay. Quick, ko katama. Ayos good. Alright. Okay, so nakuha na namon ang mga plungkuan ato na sa likod Spacious ang likod Pwede makargahan ang Ford Territory. So dito matuga man. Ano nang plano ta? PSM? Bakal tagal yung induction cooking kay naguba ang gasol. Subong get? O yan, lulutuan ta? Hindi na ito magluto sige. Mahapit na ng SSM, pakal kita sa induction cooker. Tapos,
Siyempre yung cookware yung man na kilanlan ta na hindi man takalutong wala na mo. Okay, so nag-decide kami nga hindi na lang yun naman pagkwaon kay nachipan siya ko no. So aro na lang kawa. Kaya mas masaliga ng Asahi nga brand no. So amo na kay may free nga hotpot. I hope it's good. Okay, so ari na kami sa balay. Ginuna ko park ang Ford Fiesta namon, ang gamay nga auto. Kaya nga mon grahe is good for 2 vehicles lang. Sakto gid. Kindasok na to ang Fiesta. Pasudlon ko naman ni ang territory. Let's see kung kaigo. Hi Tisay, sorry kita, medyo na abala ang imong place this. So parking na ang Ford territory sa amon niya cute nga garahe. And meanwhile, ari man niya ang Fiesta. So we have 2 Fords now sa balay. So ang main problem ko lang di is hindi na ako ka-workout. Wala ako sang praktisan. But okay temporary man lang. Sa una, duwa man sila kaya namon eh. So amon yung style sang pag-parking. Pag-utok So alright mga paps, okay na? Buwas naman okay? Damo pa man ko activities. Suruyon ta naman ni ang Ford territory. Okay, until then mga paps, Ilonggo Dad, out.